mag-subscribe, mag-watch ka na lang. Kung ayaw mo rin mag-watch, mag-like ka na lang. Kung ayaw mo mag-like, di matulog ka na lang. Kung ayaw mo matulog, bahala ka na dyan. So anyway guys, we are going to the park. We call that Riparian Park in Gilbert, Arizona, or Bird Park. So anyway guys, I hope na mag-enjoy mo for this video na i-share ko sa inyo, and God bless!